So we are having a series ng Book of Ezra and Book of Nehemiah. At mapapansin po ninyo, there is but one keyword for that and that word that word is revival. At itong revival naman, ay specifically para ito sa mga taong dati nang nakakilala sa Panginoon na kung minsan nang hihina, kung minsan na dis dis discourage kung minsan nang lulupaypay, kailangan po natin ng revival ang tawag diyan personal revival. But also, we need family revival. Minsan sa ating pamilya, nagkakaroon tayo ng parang panghihina din as a family. We are not so united as we ought to be. We are not so useful as we ought to be. We are not loving one another as we ought to be doing. And so, we need to be revived. But you know, mga kapatid, the focus here in the book of Israel and the book of Nehemiah, that it will also spread. Ang revival personal sa pamilya will also come to the revival of a nation. Okay? So, yun pong focus. At napag-aralan natin na ang bansang Israel, sila nga ay nagkaroon ng malaking pagpapalo ng Panginoon. Nabihag po sila, tinulutan ng Panginoon ng pagkabihag. Binihag sila ng Babylonia, Iraq ngayon. And they stayed there for 70 years. And yet, the Lord has promised, after 70 years, makakabalik po sila. At ito nga ang istorya ng pagbabalik nila sa lupang pangako na nasulat po sa Book of Israel and the Book of Nehemiah. I think we are on the fifth lesson now about uh, this uh, story, real story, and we will be dealing with enemies of revival and the sovereign God. Ang kaaway ng uh, revival at ang Diyos na makapangyari sa lahat. Hindi lang na makapangyarihan siya, kundi kontrolado niya ang lahat at kung anong nilayo niya sa atin, kung ano man ang pinagsimula niya sa atin, kung ano man ang layunin niya sa atin, walang makakahadlang po yan, mangyayari at talagang mangyayari ang layunin ng Panginoon. So, tayo po, as a person, as a human being, nakaka-experience po tayo na kung minsan, Parang, hindi na siguro ako tutuloy sa ganitong gawain ko. Hindi na ako tutuloy sa project na ito. Alam ko naman, kalooban ito ng Panginoon, pero nahihirapan ako, kaya titigil na lang ako. Maaring ganun ang attitude natin. But you know, God is not like that. Whatever God has started in our lives, He will see to it that it will be performed, fulfilled, until He comes. Garantiya po niya ng Philippians 1.6. So, basahin po natin ito. And when the enemies of Judah and Benjamin heard that the sons of the captivity built the temple to the Lord God of Israel, then they came to Zerubbabel and to the chief of the fathers and said to them, Let us build with you, for we seek your God, even as you, and we have sacrificed to him since the days of Isar Hadon, king of Assyria, who brought us up here. But Zerubbabel and Joshua and the rest of the chief of the fathers of Israel said to them, You have nothing to do with us to build a house to our God, but we ourselves together will build to the Lord God of Israel as King Cyrus, the king of Persia, has commanded us. Then the people of the land weakened the hands of the people of Judah and troubled them in building. And they hired counselors against them to frustrate their purpose all the days of Cyrus king of Persia even until the reign of Darius king of Persia and the reign of Ahasuerus in the beginning of his reign they wrote an accusation against the people of Judah and Jerusalem and when the copy of king Artaxerxes letter was read before Rehoboam and Shimsham the scribe and their companions they hurried to Jerusalem to the Jews and made them stop by force and power. Then the work of the house of God at Jerusalem ceased, so it ceased to the second year of the reign of Darius, king of Persia. Mahalaga na malaman natin ang story para makuha po natin ang konteksto po nito. alam po natin, sa mga nagsimula na nyan, nakabalik na nga po sila ang ilan sa kanila. The first expedition was with Sir Babel at ang kasama pa niya, And then, nagpasimula sila, nagawa nila ang foundation ng temple, then pinasimula nila ng altar, very important sa kanila na makapagsamba sila sa Panginoon. But then, may nangyari dito sa nabasa po natin, may mga kaaway po sila na gusto silang patigilin sa kanilang gawain. May strategy na ginamit. Ang unang ginamit, Okay? They offered part partnership with them. Sabi niya, isama ninyo kami sa pagtrabaho diyan. At alam niyo ito, mga Samaritans po ito. Mga idol worshippers po ito, nagsasamba sa Diyos Diyosan. Hindi ang tunay at buhay na Diyos ang kanilang sinasamba. At gusto nilang sumama sa pagtatrabaho doon, sa pagpatay ng templo. Of course, we understand na ito sila ay mayroong, mayroong hidden agenda gusto kasi nila na patigilin yung gawain. And so, they were refused. Sila po ay hindi pinayagan na makasama doon sa pagtatrabaho sa templo. Pero ang sumunod, when they were refused, nagsimula sila i-discourage ang mga nagko-construct noon. Now, we can easily see that in our lives also. Na kung mayroon tayong gustong gawin para tayo maging malapit sa Panginoon, mayroon tayong kaaway. Totoo ba yon? Gusto mo na, halimbawa, may, may commitment ka na kailangan araw-araw makarinig ka sa personal devotion ni Pastor Rudy Alamer. Okay? So, in, kahit na hindi ka siguro makasama sa 5.30 in the morning, but you want to sit to it na everyday makarinig ka. Pero alam mo, maraming i-schedule si Satanas sa'yo para at the end of the day, hindi mo na napakinggan, maya-maya tambak na doon sa FB account mo, yung mga lessons every day, hindi mo na alam kung alin ang unahin mo. Okay? O kaya parang mayroon kang commitment, kailangan kong i-pray, ipanalangin ko ang aking, uh, ang aking mga pamilya na hindi pa mananampalataya. Magdidevote ako ng time kahit na 30 minutes to pray for them intercessorily Meaning, magpipray ako para sa kanilang kaligtasan. Pero parang pagsimula mo, parang hinihila ka na agad para matulog. Na-experience yan ninyong ganyan? That is part ng attack. Hindi naman tayo katulad siguro ng mga Israelita during that time na mayroong physical o personal na mga kaaway. Pero alam ninyo, mas sigit pa ang kaaway po natin. Yung Diablo at ang sarili natin, ang dating pagkatao natin. Na kung gusto nating Uh, maging malapit sa Panginoon, parang may humihila sa atin na ipalayo tayo sa Panginoon. Nakapapansin ninyo yan? Real po yan, mga kapatid ko. And so, they would offer other compromises like ito, mayroon kang importing, importanting gagawin. Ito, kailangan mo nito, kailangan mo nito. Similar to that. At you know, one of the most potential strategy ni Satanas is to discourage us parang wala namang par, wala namang nangyayari sa ginagawa mo. Parang wala naman. So, wag, tigil ka na lang dyan. Sa lahat halos ng ginagawa natin sa buhay natin para tayo umangat, para tayo umasin. So, spiritually, materially, and everything, mayroong atake dyan ang Diablo para i-discourage tayo. Tama ba yan? Mayroong atake dyan. So, how do we deal with that? Okay? Mapansin niyo ang sumunod na strategy ng kaaway nang hindi sila hindi nila mapanalunan na ma-discourage ito, may ginawa sila medyo legal na technical na itong ginawa. Sinulatan nila ang hari na si Ahasuerus. Pangalan yan, o title 'yan na nag nagbabanggit din kaparehas ng pangalan na Artaxerxes. Para madaling maintindihan, dalawa ang Artaxerxes diyan sa Book of yung maiksi ang kamay at yung isa si Arta Sergius de Longmanos yung mahaba ang kamay you can read it in history pero sinulatan nila at ang sulat nila ni research din nila eh itong mga Hudyo na ito nagre rebuild dito nakikilaban ito sa mga mga namumuno sa kanila and so sinulatan na sila Arta Serkses at sinabi ito, nagpapatayo naman sila dito ng, sh, ng syudad nila para mag eh, para hindi na magpasakop sa iyo at hindi na magbayad ng kanilang buwis. Naniwala naman ito si Arta Serxes. So sumulat si Arta nag-order siya na patigilin ang trabaho. At ito, tumigil nga po ang trabaho. Okay? You can read it in chapter 4, starting from verse 6 and verse 24. Ang nangyari ngayon, A ah, mga kapatid ko, ang nangyari ngayon, nang hina nga po sila. At alam niyo, it took about one year, rather two years and seven months. Two years and seven months, sa kamuli silang nagpasimula. So ito nga po ang kanilang ginawa. And then, napatigil nga po ang trabaho. So, kung ikaw ay nandoon, kung ako ay nandoon, kung tayo ay leader doon, parang ang akala natin tapos na nagawa na natin ang the best natin pero hanggang doon na lang tayo. Pero sabihin ko po sa inyo, hindi patapos ang Diyos. Alam ba ninyo sa buhay po natin, kung minsan may mga nangyayari sa buhay natin, na akala natin hanggang dyan na lang tayo. Wala na talaga hanggang dyan na lang. Susuko na lang ako. Pero kung nakikilala po natin itong Diyos na makapangyari sa lahat, na alam niya ang pasimula hanggang sa katapusan, puspos ng kalakasan at kapangyarihan, then hindi ka titigil kundi magtitiwala ka sa kanya. Yun po ang nangyari sa kanila. Yun po ang nangyari sa kanila. Ito po, titingnan natin ang trabaho ng sovereign God, the works of our sovereign God. Una, He raised Hegai and Sikaraya. Mga propeta po ito si Hegai at si Sikaraya. Kung sa ating katayuan ngayon, para ito ang, ang word of God. Okay? na pinapahayag ng mga pastor sa inyo. Oh, so, hindi ang pastor ang bida, kundi ang salita ng Panginoon. So, he raised Higay in Sikaraya, in-inspire niya yung mga Hudyo na magpatuloy sa project sa time na po ito ni Darius. So, para wala sila nakikitang dahilan, dahil pinatigil nga sila sa panahon ni Ahasuerus or ni Artaxerxes, iba ka, ipakulong pa sila. But you know, they have faith na ang Diyos na nagpasimula ay magpapatuloy dito. Nagpatuloy sila. Alam niyo ang nangyari? Pinuntahan sila ng mga kaaway nila at sinabi sila, sino nagpasimula naman ito? Bakit nagpasimula kayo? Hindi ba niyo alam na pinapatigil na kayo dito? Pero sila, sila po ay nagpatuloy lang. Sabi nila kami po ang nagpatuloy niyan dahil servants kami ng Panginoon at ito ay dapat naming gawin. Ang nangyari sumulat uli ito. This time hindi na kay kay Artaxerxes kasi iba na ang hari, si Darius na. Similar similar na letter pa rin. At binanggit doon yung panahon na nag-order si Cyrus na pag-aralan natin 'yon na bumalik nga sila. Mga leader po 'yan during the time ng ng Medo-Persian Empire. Ang akala nila ang magiging desisyon ni Darius ay ganun din sa naging desisyon ni Artaxerxes. Para alam ninyo ang nangyari. Mababasa niya sa chapter 6, simula sa verse 1. Ni-reverse ng Panginoon ang mga bad intentions nila at ang nangyari, napaboran pa sila. Ganito po ang nangyari. Nang mabasa ni Darius yung sulat, sabi ni Aba, may order pala si King Cyrus, ang dating hari. Tingnan natin ang order kung ano yon. So pina-research niya inoong panahon, basta order ng hari, hindi po yan nababali. Walang pwedeng magbali niyan. So tiningnan hinanap sa archive, nakita doon ang order, tapos ang sistema, ang pag-provide ng kailangan ng mga pupunta doon. Sabi ni Darius, nako, bakit pinatigil ito? Hindi pala dapat ito ipatigil. So gumawa ng decree si Darius at sabi niya, Okay. Hindi pwedeng ipatigil 'yan. At ang sinumang mag uh, susubuk na ipatigil 'yan, kailangan siyang patayin. <laughs> Grabe na 'di ito. Sige, basahin po natin 'yan. Isra 6:7. Itong sabi ni Darius, "Let the work of this house of God alone. Let the governor of the Jews and the elders of the Jews build this house of God in his place. Also I make a decree" as to what you shall do to the elders of these Jews for the building of this house of God, that at once expense be given to these men from the king's goods, from the tax beyond the river, so that they may not have to stop. Nakita nyo, hindi lang na nag-decrease si Darius na hindi yan pwede patigilin, ipagpatuloy yan. At suportahan ninyo yan. Kumuha kayo ng pera dyan sa mga taxes dyan at suportahan ang gawain na yan. What do you see in that? That is the sovereign work of God. Trabaho yan ng Diyos, mga kapatid, na kontrolado niya ang lahat ng sitwasyon, kontrolado niya maging ang puso ng mga namumuno sa atin. Alam ba ninyo yan? Kung anuman ang nangyari sa buhay natin, kung anumang sirkomsansa yan, na akala natin, wala na talagang pag-asa siguro ako, hanggang ganito na lang ako. Teka muna, mayroong Diyos. Nakilala mo siya? Nanampalataya ka sa Kanya? Ito ba na Diyos na Soberano, makapangyarihan sa lahat? That He could turn the curse into a blessing? Ang sinampalatayanan mo? Itong ang nangyari kasi. The God of God's people, ng mga Hudyo, was able to turn the curse into a blessing. At alam niyo sa Bible, maraming pangyayari yan sa panahon ni Joseph. Ganon din. Di ba? So ito ngayon, ang intensyon ng mga kaaway, patigilin ang trabaho, sirain ang bansang Hudyo, pero alam niyo hindi po yun ang nangyari. Lalong pinagpala ng Panginoon itong mga Hudyo. Okay. And then of course, ito pa. Verse 12. And may the God who has caused His name to dwell there destroy all kings and people who shall put their hand to alter or to destroy this house of God, which is at Jerusalem, I, Darius, have made a decree, let it be done with the speed. Ang magsusubok na patigilin ito, then sirain sila ng Diyos. Maging hari man sila o kung sino man sila. And you know, natapos nga po ang templo natapos yung project nila and they give glory to God. Now, ang Diyos na makapangyari sa lahat, our sovereign God possesses supreme power and authority. He is in complete control over His creations and can accomplish whatever He pleases. Okay? Ito po ang Diyos ng Biblia. Hindi po nakatali ang kanyang kamay. Hindi po nakatali ang kanyang paa o kaya nawalan siya ng ideya. Aba, ano nangyari? Bakit nagka-COVID sa salibutan? Aba, ano nangyari? Hindi po ganun ang Diyos. Hindi kailanman surprise ang Diyos. Hindi pa nangyayari ang lahat ng mga bagay na yan, alam na yan ang Diyos na mangyayari. At tinulutan po niya yan dahil may layunin po siya na napakaganda sa iyo at sa akin. Alam pa ninyo yan? Alam niyo ang blessing po nito, magkakaroon tayo ng kalmado na pag-iisip. Ito, basahin muna natin ang mga talata na ito. Proverbs 21 verse 1. The king's heart is in the hand of the Lord. Itong salitang hand of the Lord, binanggit ko na ito sa inyo dito sa book of Isra. Eight times na binanggit yan dito. And that speaks of the sovereign power of God. Na ang lahat ng mga bagay na nangyari, dumaan yan sa kamay ng Panginoon. Kung ikaw ay dumaraan ngayon sa kahirapan, karamdaman, kung anumang mang dinaraanan mo ngayon na parang ayaw mo daanan at akala mo pinabayaan ka ng Panginoon, that is not true. Dumaan yan sa kamay ng Diyos for approval. Alam si Hob, nang inatake ni Satanas si Hob, hindi makagalaw si Satanas habang hindi nagbigay ng approval ang Panginoon. Sabi ng Panginoon, sige, gawin mo yan, pero wag mong hihipuin ang kanyang buhay. So God allowed the troubles, the persecutions, the sickness of Job. At alam nyo mga kapatid, on the latter part of the life of Job, makita nyo, dinobli pa ng Panginoon ang pagpapala sa kanya. And it is the purpose why God is allowing us na dumaan sa kung ano mga troubles and trials. Pinapakita ng Panginoon, Hey, kontrolado ko ang lahat. Kahit na yung mga puso ng hari, the king's heart, is in the hand of the Lord. Para silang mga ilog na kung saan gusto ng Panginoon ipaagos, doon yan dadaloy. Di ba? And there another one, Romans 8.28, isang paborito natin na verse. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are the cold according to His purpose. All things. Kasama ba dyan ang bad things? Kasama ba dyan sa all things? Eh, siyempre, <laughs> hindi naman nagsabi dyan all good things. Hindi, nee, kasama niya ang bad things. Mayroon nangyari sa'yo. Hindi mo naman ma-reverse yun. Di ba? Hindi mo naman may balik ang kahapon. Pero, alam mo ba na tinulutan niyo ng Panginoon para makita mo ang pag-asa mo dyan kay Jesus Christ? Ganun po yan, maraming mga istorya sa Bible. Halimbawa, yung pagsakit ni Lazarus. Mahal na mahal ng Panginoon si Lazarus, pero tinulutan niya na magkasakit. Kaya ng pagalingin, pero hindi niya pinagaling. Hindi agad-agad siya nagbisita, hinintay niya na mamatay. At nang mamatay na, iyak ng iyak si Marta, iyak ng iyak si, si, Maria, pero sabi ng Panginoon, mabubuhay si Lazarus. At doon, ipinakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. So, kung, nang, kung ano man ang nangyari sa ating buhay, mga kapatid, sabihin ko sa inyo, all things good things, bad things, adverse things, ang Diyos may kapangyarihan at makapangyari na it turned iyan into good things for you. All things work together for good to those who love God. Tiyakin mo lang na mayroong o walang nawalang ang Diyos sa puso mo. Di ba? Kasi, halimbawa, mas mahal mo ang pera kaysa Diyos nawalan ka ng pera, dalawa ang pwedeng mangyari. Alam niyo, may mga taong nawalan ng pera, ang iba nag-suicide. Nagkautang, hindi alam ng mister, nang malaman ng mister, uy, takot na takot siya, eh para makaiwas sa problema, akala niya makaiwas siya sa problema, nagpakamatay siya. Ang problema, naging dubli ang problema niya kasi pumunta siya doon sa impyerno. Ang maaring pwedeng gawin pa niya, magnakaw siya, gawa ng paraan para masulbar yung problema, lalo nagduble ang problema. But I'm trying to tell you, mga kapatid, kung ang puso po natin nakatutok sa material na mga bagay, madi-discourage nga tayo. Pero kung ang puso po natin nakatutok sa tunay at buhay na Diyos, na hindi kailanman magiging uh, unkind sa atin, He's too loving to be unkind, and He is too wise to commit mistakes, then, mayroong pag-asa na makikita ka. Ha? The ray of hope, sisikat yun at makikita mo. I will pursue. Magpapatuloy ako because God can work all things, bad things and other things for my good and for His glory. Ito po ang Diyos natin. So anong blessing po dito? The blessings for us kung alam po natin ito. Kalmadong Espiritu, even in times of unexplainable circumstances in life. Kalmadong espiritu, ang ibig sabihin niyan, peace of mind. Mahalaga ba ang peace of mind? Kaya ba nating bumili sa department store ng peace of mind? Pwede ba tayo makapunta doon? May dala kang milyon-milyong pera. Pabilihin mo nga ako ng peace of mind na maglalast hanggang buhay ako sa libutan ito. You cannot buy it, but God is giving it sa mga taong nakakilala sa tunay at buhay na Diyos at patuloy na nagtitiwala sa Diyos na ito. Di ba? At kung meron kang peace of mind, di ba? Mas makakaisip ka ng mabubuting bagay. Di ba? Pero kung wala ka ng peace of mind, ang isip mo, away na ito. Di ba? Pero ito, peace of mind. Ang mga pangyayari po sa sanlibutang ito ngayon, kung hindi mo kilala ang tunay at buhay na Diyos, maaring mawala nga sa iyong peace of mind. Nandyan ang rumors of war. Oh, ang Amerika gusto magbida-bida. Nagpadala ng ilang bilyon yon para sa suporta ng mga armas sa Ukraine. Pero sinasabihan niya ang mga ibang mga bansa, huwag kayong magpadala doon. Sila lang magpadala. Huwag kayong magpadala sa Russia. Pero sila nagpadala sa Ukraine. Rumors of wars. At may rumpang darating na virus daw ang Marburg virus na mas grabe yan kaysa COVID-19. Mayroon ng monkeypox, ang monkeypox na declare na as health emergency. Eh, parang matatakot na naman ang tao. May, may, may darating na naman na bakuna dahil natakot ka, pabakuna ka. Second dose. Wala na pag na second dose ka. Kahapon usap ko dito yung dalawang parent natin. Binakunahan Matagal na, nabakunahan. After three days, nagkaroon ng brain aneurysm. na stroke Batang-bata pa, 38 years old. At doon kapitbahay niya, ganun din ang na nangyari. Puri tinatago, hindi binobroadcast yan. Sabi ko, ang problema sa iyo, brother, kahit na magreklamo ka, wala kang mapapala. Nagpirma ka doon sa waiver. Di ba? Na hindi ka magpabakuna. Iplinano e, pa naman nila na by 2050, dapat 2.5 billion people na lang ang tao. So, hihinay-hinay nila, killing us softly. Ganun po yun. If you know that, download mo yung conspirator's hierarchy na aklat ni John Coleman, you will know it. It's in the plan. So, ang sinasabi ko po sa inyo, parang nakakatakot na mga bagay ito. Pero ka muna, hello? Tulog ba ang Diyos? Hindi, inalaw ng Panginoon yan dahil maraming mga tao nakatotok ang kanilang mga puso sa safety ng sanlibutang ito. Mas safe kami basta may pera. Ang ah, malaki ang bahay namin, simentado yan, nandyan ang mga CCTV, mahirong kaming Doberman, safe kami. No, there is no security apart from the hand of God. Alam pa ninyo yan? Sabi ng Panginoon, and I give unto them eternal life, and they shall never perish, neither shall any man pluck them out, out of my hand. My Father who gave them me is greater than all, and no man is able to pluck them out, out of my Father's hand. Kung nasa kamay ka ng Diyos, yun po ang tunay na safety. Yun po ang tunay na security. Wag tayong magpadaya. The second thing I believe is, a joyful and worshipful spirit, even in times of pain and persecution marahil hindi tayo pa iiwasin ng Panginoon. Meaning, padadaanin tayo ng Panginoon sa pain and persecution. Pero ang tanong, kaya ba niyang bigyan tayo ng kagalakan sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng kalungkutan? Yes, you read that in Acts chapter 16 verse 25, si Pablo at si Silas, pinalo sila, wala naman silang kasalanan, pinalo sila, ikinulong pa, nang nandoon sa kulungan, anong nangyari? Iyak sila ng iyak. Ganun ba yun? Hindi po. Nandoon sila sa kulungan, umaawit sila ng papuri sa Panginoon. They were praising God. They are counting themselves as unworthy to suffer for Christ. You know, siya palagi kong sinasabi yan sa inyo at magtatapos ako dito. Kung ang sinampalatayanan mo na Kristo, yung Kristo na magbibigay lang sa iyo ng kagalakan kung marami kang pera. Pag wala ka na ng pera, Ah, Magulo na ang iyong ulo. Malibong ang payo kunduro. Iwanan mo yung Kristo na yun. Hindi yung tunay. Kung ang sinampalatayanan mo na Kristo, yung Kristo na kaya ka lang bigyan ng kagalakan kung wala kang sakit, marami kang pera, at walang taong nagkukontra sa iyo, iwanan mo yung mahina na Kristo yan. Ang tunay na Kristo, kahit na mayroon kang karamdaman, bibigyan ka niya, kaya ka niyang bigyan ng kagalakan because He controls everything. He is our sovereign God. At sana, ito ang makilala mo na tunay na Kristo. Ito po ang nagbayad ng ating kasalanan doon sa krus ng Kalbaryo. Kalimutan ninyong reliyon. Dinayaan po tayo ng reliyon. Ang kailangan natin, ang Kristo ng Biblia. Hindi yung Kristo na palaging nakapako. Paano ka matutulungan yun? Palaging nakapako. O kaya palaging maliit. Hindi yung Kristo na tao lang, hindi. Siya po ay Diyos na nagkatawang tao. Sinilang sa Berhin, lumaki na walang kasalanan, pero hinayaan niya na patayin siya para bayaran ang kasalanan mo at ang kasalanan ko. Doon sa krus ng Kalbaryo, sumigaw po siya, it is finished. Kaya kung lalapit ka direkta sa Kanya, ililigtas ka ng Panginoon, patatawarin ka ng Panginoon, at makikilala mo ang sovereign God hahanga ka sa Kanya, sasamba ka sa Kanya. Pagpalain ng Panginoon ang Kanyang mga salita. Father in heaven, thank you po sa mga katotohanan ito. Pagpalain mo po ito sa puso ng bawat isa sa amin. Thank you po. In Jesus' name, Amen.